Diya kung marignain ka panagdungo na uma akong nagururay agpadpadaan ti isasampit mo aglilipatan manong ko ituruturet ko sa epapanaw mo pituti arpaap ko takay kayat mo me iti umadayo paupawilan ka tagandat kong agden na takuma agem inwadang nang samkinon na agurayat ingat makaurnong ka paupawilan ka manong ko paupawilan ka dagsang ka sa takinay kayat mo umadayo dito'y dena Ano kami papawilan? Ikalat ako na. Basta nagsubli ka tulong. agsublipay When? Yes, I've been watching Sir Ray Dulay. Hello, sir. Welcome to the All-Star, sir. paupawilan ka tagandat kong agden na takuma agem inwadang nang sumkinon na ang kurayak ingat makaurnong ka paupawilan ka manong ko paupawilan ka dagsang ka sa takinay kayat mo umadayo dito'y dena manong ko aling ni patenta karin karita waswasenta ket di naktukuman subsumlianan tanalabit sa anak mong ngawaya paupawilan ka tagandat kong agden na takuma agem inwadang nang samkinon na ang kurayak ingat makaurnong ka paupawilan ka manong ko paupawilan ka dagsang ka sa takinay kayat mo umadayo dito'y dena dagsang ka sa takinay kayat mo umadayo dito'y dena. Okay, yes, nagsangot kumagat ang asunata kinikabsat ko Ruth Clement